asul at puting mga paso ng mga halaman. Yan ang nangingibabaw sa sikat at bagong tourist attraction ng Isabela. Ano-ano nga ba ang makikita rito? Bakit ganun na lamang kabilis dagsain ng mga tao? Kaya't samahan nyo akong bisitahin at silipin ang malaparaisong ganda ng Meraki Garden. Good morning guys! Welcome po sa ating panibago na namang vlog. At ngayong araw, atin naman bibisitahin itong Meraki Garden dito sa bayan ng Reyna Mercedes, Isabela. Tara, sama kayo sa vlog ko. Alright guys, so nandito nga tayo sa Meraki Garden. Yun, so kitang-kita nyo naman guys yung tourist spot na ito dito sa Reyna Mercedes, Isabela. Yan. So daming namamasyal dito guys. Dito sa aking kinakatayuan guys, nakapalibot mga libo-libong bougainvillea. So hindi ko alam yung ibang mga pananim dito guys. So siguro meron din silang mga bonsai. Yan. Thank you. Yan, so highly recommended ko guys. Napuntahan nyo to. Sa lokasyon nitong nasa gilid ng National Highway ay talaga namang agaw atensyon sa mga dumaraang mga motorista. Nito lang Agosto, binuksan sa publiko nang walang entrance fee. At dahil nag-viral ito sa Facebook at dinagsa ng maraming mga bisita mula sa iba't ibang lugar sa probinsya, ay pansamantala muna silang nagsara upang lalo pang mapaganda ang disenyo nito. Nitong September 28, 2021 ay muling nagbukas sa publiko ang Meraki Garden. Alright guys, so try natin explore itong mga bougainvillea na nasa paligid natin. Nakakalibutan siya ng maraming bougainvillea guys. Yun yung iba. Yun guys, makikita nyo naman yung mga pasong malalaki dito. At talaga naman napakaganda. Kulay asul.
Yan, so kulay asul yung tema nitong Meraki Garden. Napakaganda. Hitik sa bougainvillea at background na pwedeng pagpicturan. Perfect ang lugar na ito para makapag-unwind. At syempre, perfect venue sa mga prenup photoshoot ng mga ikakasal. Kaya kung ikaw na nanonood ay mahilig sa halaman, subukan mong pasyalan itong Meraki Garden. So ayun guys, mag-unwind muna tayo dito. Merong coffee shop at tindahan rito. So pwede kayong bumili ng kanilang paninda. Ayun. Sarap mag-unwind dito. Highly recommended guys.
Sa ngayon, hanggang dito na lang muna at samahan niyo pa po ako sa aking susunod pang mga vlogs. Huwag niyong kalimutang i-like at i-share itong video na ito. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Stay Humble PH signing off. I'll see you guys on my next vlog.